So yun na mga idol ang part 2. So magsugba na ta mga idol. Nagtapok na og kahoy daan mga idol. So wala na ako no video na. So mga idol, magkuhan sa ko mga idol. Ning maghinlo sa ko kilawon. So unya lang ko magsugba mga idol. Yan, linaw kayong kuhan mga idol, dagat oh. So maghinlo sa ko daag kilawon mga idol no. So unya lang ko pakita ang pagsugba, unya po ko maghan. So yan mga idol, maghinlo sa ko kilawon, yan oh. So direta maghinlo sa mga idol, sa dagat. Magsugba rin ta karon taon-taon mga idol. Basan sa ato daan ang isda mga idol. Yan mga idol oh. Pasensya na mga idol, murag medyo layo ang video. Tulaan lang ito gamay mga idol. Ayan mga idol. Ilaw ito mga idol. Medyo gutom na po mga idol no. Sugba rin taon-taon mga idol. So, yan mga idol, dili kay daghanon ako ang kinilaw mga idol no. Kay para dili sayang kung dili mahurot. So mao na akong isugba karon mga idol oh. So maghaling sa ko mga idol. So maghaling sa ko mga idol. Magsugba ta. Kapit na maluto mga idol. Linaw kayo ang dagat mga idol. Ato sa ning timplahan ning atong linaw mga idol. So ako na ning itimplahan daan ng kuan ning ako ang suka. So ato na ning kuan timplahan. Ang mga idol. So ang sinugba mga idol wala pa maluto. So ako na ning itimplahan mga idol. Mga idol oh. Sarap. So ato sang kuaon ang mga idol. Ito ang sinugba. Luto na siguro to. So yan mga idol oh. Luto na sinugba. So, mga idol. Yan sinugbang tilapia mga idol. You know? Tanta sa kilid mga idol. Yan o. So, mga idol. Ready na mga idol. Naon ta. Ngayon ko ang itimplahan ako daan ng suka mga idol o. Mas kinilaw mga idol. O. Ang kinilaw mga idol o. Lugba mga idol. Yan. Lugbang tilapia. Kapit masunog. Sarap mga idol. Sarap kumain sa tabing dagat mga idol.
Talagang masarap mga idol. Dagat mga idol, okay. Linaw kayo. Dito banda mga idol, dalang naligo. Sunod na arawan mga idol, balik tayo dito mga idol. Wala ko nakadalag kutsara mga idol, no? Maon dyan mga on. May banak pa isa mga idolo, yung ano, nahuli ko yung isang banak mga idolo, no? Anong oras ba kaya ngayon mga idol? Hindi makitang araw mga idol. Si may may low pressure na parating sa susunod na araw. Makulimlim yung panahon mga idol. Talagang dagat mga idol, okay, linaw ba? So pasensya na mga idol, no? So ako ang istoryahan ba? May Tagalog, may Bisaya. Sagol-sagol mga idol ba? Oh. Okay na mga idol para yung Tagalog makaintindi ba? Yung Bisaya makaintindi din. Makasabot, Bisaya ba makasabot? Kakanggakat ulang dalam mga idol. Laki yung tilapia mga idol. Taba ang tilapia idol. Sarap. Sopo ng ulo mga idol. Naubos yung ko mga idol, inihaw. 5 piraso yung inihaw ko mga idol, tilapia.
Hindi daw. Hindi ko pa naubos. Parang hindi ko na ito maubos mga idol. Lagi na ako mahurot mga idol. Bunga kayo. So, kalau mga idol, ako sa tungkuang ako ang soft drinks. Akong dito sa dagat para mabugnaw. Yan mga idol, oh. Soft drinks, yan, oh. Uy, isiri mga idol. Oh. Anong nangyari? Hindi lang natin pakita yung pangalan mga idol, oh. Unti na lang. Awas. So karon mga idol, dire lang ko to bato ang video mga idol, no. So next vlog na punta magkita-kita, no. So daghan kayong salamat, no, sa inyong pagnantaw sa akong video. So God bless sa inyong tanan.